Lang! Tong cellphone mo, di ko kukunin. Sa'yo din yan. Kasi nagtitiwala naman ako, mahal na mahal mo ako eh. Bakit kailangan ko patignan yan? Eh kung sabi ko sa'yo, may gatchat ako. Paano masabi? Ikaw lang may problema doon. Ganto yan mga kaigan. Kapag yung girlfriend mo, manluloko. Manluloko yan kahit anong gagawin mo. Kahit anong sabi mo na huwag ka magloko, papakasalan mo ako. Kapag ka manluloko talaga yan. Kahit anong bantay mo, manluloko yan. Kahit tanga, totoo yun. Ikaw, yung girlfriend mo, kung hindi manluloko yan, kahit gano'ng kadaming tukso dumating dyan, kung ikaw lang talaga ang mahal niyan, hindi ka niyan iiwan. Paano masabi? Yun, kung manloloko yan, tas binabantayan mo, kahit anong poses na gawin mo dyan, kung manloloko yan, lolokohin ka lang. Ang kakapal na mukha niya. Hello mga katbanat, Banat Bisaya at welcome to my channel. May sabihin lang ako sa vlogger na si Jamil. Ikaw pare, Baliw ka ikaw yan. yung nagbigay ng advice, kinain mo lang yung lahat sinasabi mo. Ang pangit ng mga sinasabi mo. Ikaw pala manlolokot. Tangina mo. May pang advice ka pag yung girlfriend mo manloloko talaga yan. Kahit anong higpit mo, manloloko pa rin yan. Tangina mo, ikaw lang pala manloloko. Paano masasolve ang kimi nila? Yung mga sinasabi mo, kinain mo lang eh. Lagi na yun, yung mga sumisikat na. Kahit alam naman ng mga babae na may girlfriend sila, pinapatulan pa rin. Alam naman nila na social media, madami yung nakakilala sa kanila. Mahanap pa ng iba. Ano yan?